Ito lang number. Okay, good evening, Iriga City. We are live at the city of Iriga featuring our first game, Balatan versus Bato. Sa first 5 ng Balatan, we have number 22, Dapadap, number 10, Dapadap, and then number 30, Salazar, number 9, Porlante, and number 7, Castro. First 5 ng Bato. Arensana, Landagan, Icardo, Sandrino, and Ibo. Magandang gabi, partner. Magandang gabi, partner. Oo. Ang venue ngayon is Iriga City. Andito tayo. Arriba, Iriga. Arriba, Iriga. So, jump ball tayo. Yun. Okay, first blood was drawn by Bato. Okay, partner. Nasa balatan ng bola. Dapadap. Uy! So, 3 points by Dapadap. Ayun. Okay, hello. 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 Oh, okay. Okay. So, sorry for that. Technical difficulties. So, nasa balatan ng bola. Uy, gandang pasa. Ito, partner, ang white is Balatan. Ang white ang balatan. Ang dark color is yung Bato. Oh. So, lamang ang Bato ng 4-3. So, na to. Number 12 to number 18. Uy, sayang. 3 points sana yon. Rebound ni si Castro nagdadala ng bola. Okay, yan si Castro. Pinasa sa corner. Castro nag-penetrate. Binigay kay... Uy, rebound ng... Gandang layup. May foul. Almost 2 minutes. Less than 2 minutes, Less partner. than 2 minutes. Okay naman ang scoring nila. Oo. Okay naman scoring. Hindi naman masyado mababa yung 4-3 scoring nila. Nasa free throw line si Ibo. First throw. Ayun, pasok. Ang bench partner ng ng Bato. Oo. Deep ang bench ng Bato. O, Tapos may mga familiar faces ang Bato. Sino ba ang mga nandyan na... Yung nandun, yung nakatayo partner sa isa doon, si Alanis. Oo. Di ba naglaro yan din sa Naglaro yan sa NBL? Sa Iriga, Oragon. And then, Saka yung head coach nila, si Paul Sepe, ganun din. Naging head coach din siya partner ng Iriga, Oragon. ayun, oo. Coach Paul Sepe. Siya ngayon isa siya sa coaching staff ng CSPC. Ayun. Ano ba yun? Stallion ba yun? CSPC Stallion. Oo. Na dati ding naglarong Ateneo. point guard ng Ateneo. So, Golden Knights. kamusta naman partner ng yung playing skills as a guard ni Coach Paul Sepe? Eto Yung si time. Paul. Ito si Paul Sepe is quality minutes na guard. Pwede mong i-off the bench, pwede mong i-start. Kung hindi ako nagkakamali, sila yung nagkasabayan no naglalaro pa sina Alan Avila, si JC Noiles na nasa coaching staff na ngayon ng Converge.
So, isa din to sa magaling na point guard noon sa Naga. Kalibre din pala. Yes. Si Mr. Coach Paul Sepe. Yun. Kaya maganda din. For sure, maganda ang iraran na opensa at depensa nito ni Paul. Yun, nasa free throw line ulit. Okay. First throw. Pasok. Sino tong nasa free throw line? Second throw. Number 2. Yun, pasok din. 2 for 2. So, lamang ang bato ng 3 points. 8-5. Remaining time, 7 minutes and 30 seconds ng first quarter. And another turnover ng Balatan. Ang may parang isang veterano ang Team Balatan partner. Sino? Yung number 9. Oo. Number 9. Number 9 ng Balatan. Pero ang karamihan na player ng Balatan. Bato. Ng Bato. Mas press. Oo. Oo. Kasi yung mga nasa bench nila ngayon, mas press sa tingin ko. Oo. Oy, shout out natin yung isa sa magaling na referee, si Bonanong Chomancera. Magandang gabi sa iyo, kaibigan. Bonanong, isa sa elite referee ng Naga City Elite. Yon. Oo. Oy, 2 points. Wala. Mukhang hindi bumababa sa depensa yung Balatan. Uy. May nakitang bigwas doon. Yun lang partner, ang disadvantage. Pag mabagal ang transition defense mo, Oo. points yan sa parati sa opponent mo. Kaya mostly ng mga players, pag hindi bumababa, galit na galit dyan ng coach. Lalo na yung mga tamad. Oo. Kasi Pagkatapos sasabihin nila na, ay, coach, bumababa naman ako eh. Hindi. Mas nakikita ng coach yung sa inside mo, so, sa loob mo. hindi pwedeng takbong mayaman. Yung pagtakbong mayaman, sigurado, ang nangyayari doon ay sasabihin, upo ka muna dito sa bench. Hindi ka natin kailangan yun, yung superstar. Yun. Parang pang superstar takbuhan. Ayun. Mabibigyan ngayon ng pagkakataon sa free throw ang Balatan. Requillo, number 23. First throw ng number 23. Requillo ba yan? Uy. Ito partner, pumasok na din si Lindo Alanis. Oo. Isa sa import yata to ng bato eh. Pero taga Naga City to si Lindo, nakapangasawa lang sa Iriga City. Ayun. Oo. Pero di ba naglaro din to sa Naglaro din to sa UNC. Oo, Tama ba? naging varsity din siya ng Varsity ng UNC. UNC. Pagkatapos sa high school years niya, isa sila sa top school noon sa Naga City. Oo. Galing to sa Camarines or National High School. Ayun. Isang magaling na player. Ayun. Binababa ng Balatan ng bola. Yun, may penetration. Kinik out. Number 10 to number 13. 2 points. Okay. Change favor. Lamang ng Balatan ng 1 point. Remaining time, 5 minutes and 35 seconds ng first quarter. Ayun, si Alanis ang may hawak ng bola. Cross-court pass. Ito partner number 24, di ba? Sa to sa Arenzana sa Naga College Foundation. Ayun, yung number 24 ng Bato. Oo, si Arenzana.
Naglalaro to ngayon sa Naga Oh, College. active player yan, partner. siya sa Active player yan ng ano. ng Naga College Foundation. Oo. Shadow partner, slow tempo ang laro natin. Oo, masyadong mabagal. Oo, slow tempo. Oo. Siguro, both coaches, ganun ang ginagawa nila is strategy. Strategy nila yon. Minsan, first quarters, slow tempo muna tayo. Tapos, More on tayo, tansya-tansya muna sa laro natin before tayo mag-spark sa game. pagdating ng second quarter, biglang bibilisan ng konti ang laro. Karamihan ng gano'n naman ang coach. May strategy sila. Yung tactical strategy nila during game. First quarter, second quarter, third quarter hanggang fourth quarter. Ayun, Yun naman may agaw. Turnover, kontra turnover. Yan. Lamang ulit ang bato ng 1 point, 10-9. Parehas partner ang depensa. Parang parehas Lilo eh. Oo. Walang tight defense. Naka-zone sila. Pero ang disadvantage ng zone nila is yung masyado malambot ang zone nila. At sa opensa naman, walang nagte-take advantage doon sa mga sa gaps ng zone. Since masyadong malambot yung zona, hindi nila inaatake yung gaps. Siguro, doon na depende na rin sa reads ng players kung paano nila atake yung gap zone na yan. Oo. Paano nila... partner 10-9 ang score. 10-9 ang score. So, remaining time is 4 minutes and 15 seconds of the first quarter. This game is brought to you by Ako Bicol Cup, Kamsur. So, yung Ako Bicol Cup, nabibigyan ng pagkakataon partner yung mga teams, yung mga players, yung mga coaches, yung mga referees, na maipakita na umangat yung laro, maipakita yung laro ng bawat city, ng bawat town, at ito din yung pagkakataon para ma-expose din sila. And alam naman natin sa live stream masyadong malawak yung reach. So syempre, may pagkakataon din na ma-scout sila ng mga team sa Manila. Tama partner, isa to sa developmental na ginawa ng Ako Bicol through the effort of Congressman Saldico. Yun. Kaya ang advantage naman nito is para ma-showcase na mga players, tama nga sabi mo, individually, ng mga coaches, yung mga nasa mga baryo, mga zone, mga barangays na mga players na hindi nakikita natin na mas marami palang magagaling. Oo. Na players lalong-lalo na pag mga ganitong mga tournament ang binibigay o ini-sponsoran ng isang politiko o isang individual na private individual. Oo. So yun, may turnover. Hindi nagbabago partner ang opensa. Same pa rin, malambot pa rin, offense, Lilo sila. Lilo Pagkatapos yung defense nila, both offense and defense, ganun pa rin. Wala pa rin silang adjustment. Parang nagsiset place. Nagsisettle sila sa mga set shots, wala masyadong penetrations yung opensa. And then, yun, yung depensa naman, since hindi sila na-challenge, feeling nila maganda yung pinapakita nila na depensa. Yun malaking bagay yung offensive rebound sa partner. Kasi sa 50-50 ball, importante yung offensive rebound. Kung sino maraming offensive rebound, mas higher ang percentage o na maka-points ka. Oo. Versus sa naka-defensive rebound ang opponent. Oo, kasi mas maraming possession, so mas mataas ang chance. Uy, gandang agaw 'yon. So running score is 13-9 in favor of Bato. Tingin ko partner dito sa game na to, nagpe-pacing pa naman si Coach Paul Sepe. Kaya hindi pa rin natin makita yung momentum sa rhythm ng game ng Bato. Saka ang Balatan, ewan ko lang kung ano magiging adjustment ng Balatan sa ginagawang
tactical ni Coach Paul Sepe. Oo. Lalo na ngayon nag-timeout sino yung coach partner nag-timeout? Coach, Balatan. ang Balatan. timeout. Balatan na nag-timeout. Kaya siguro nag-timeout si Coach Paul dahil para i-organize niya. Ay, hindi. Yung Balatan, Oo, para i-organize ni Coach ng Balatan yung players niya. Oo, titingnan natin after of a timeout kung sino ba yung unang magsusubukan na tumakbo, na takbuhan yung isang team para i-try to na i-up tempo yung game. Kasi at hanggang ngayon parang nagtatantsahan pa rin yung dalawang teams eh. Yun naman parati partner eh. Every time naman ang game is yung up tempo ng game is yung talagang may slow talaga, may fast pace ang game talaga. Oo. So, sino ang mauunang mag-try na tumakbo? Halos partner is mababa yung scoring ball Oo, game natin. Masyadong kasi nasa 2 minutes and 32 seconds na ng first quarter. Masyadong mababa pa, low scoring ball game. Yun, ganda ng rebound. Nasobrahan lang, nakalimutan mag-dribble. Okay, so partner, pakinggan natin ang report ni Jessa. Jessa, pasok. Good evening, Kamarnisor. This is your Ako Bicol Cup 2023 live here at Irga City Sports Center. The game has just begun pero agad na pinainit ng Balatan at Bato ang ating hardcourt as these teams are determined to bounce back from their losses during their first game. Nakausap mo nga kanina ang head coach ng Team Balatan na si Coach Elmo Selaje, and according to him that they considered their first game as an eye-opener and they can show more. However, head coach of Team Bato, Coach Paul Sepe, admitted that they lack of transition defense during their first game. That's why they made some adjustment para makabawi ngayon. Mga kasurog, this is Jessa at makakasama niyo ko for tonight to keep you updated sa mga kaganapan sa loob ng hardcourt. Yan muna ang latest. Back to you, Coach Nuki and Coach Joji. Okay. So, thank you, Jessa. So, yun na nga yung mga adjustment ng coaches na based doon sa update, gustong umpisahan ng ni Coach Sepe na i-up tempo yung ball game kasi masyadong mabagal, masyadong methodical yung attack ng mga players nila with regards to sa offense and sa defense. So, same din, titingnan din natin kung anong gagawin na adjustment din, yung adjustment din ng team ng Balatan with regards to kung mapipigilan ba nila yung gustong mangyari ng Bato na takbuhan. Partner, importante yung sa up tempo ng game. Lalong-lalo na yung pacing. Oo. Na kung ipapas-pace na ni Coach Sepe yung laro ng team niya para naman mag-spark na yung game. Oo. Kasi nangyari nung up to 9 minutes, sobrang bagal ng opensa sa kanang depensa nila dahil sa ginawa nila slow tempo ball game. Baka magpalit sila ng makina, maging gasolina na. So, remaining time is 35 seconds ng first quarter. Lamang ang Bato ng 19-9. As of no partner, naka na sila. Ang Balata, man-to-man defense na Oo. sila. Oo. Yun, may penetration. Gandang hulog yun. Sayang, hindi pumasok. And one sana. As partner, yung problem ng both teams is yung team chemistry. Halos walang team chemistry. Kitang-kita mo naman sa flow ng offense nila. Halos
hindi gumagalaw ang offense nila Same. because of lack of team chemistry. Both teams naman ganun ang nangyayari ngayon. Oo. Sa nirara ng Balatan sa Kabato, tingin ko kulang sila sa practice. Kaya ganyan ang nangyayari sa flow ng offense nila. Kahit partner yung depensa ng both teams, parang kita mo din, halata mo na hindi sila nag-uusap sa depensa. Na yun, nagsisettle na lang sila kung anong sinabi. Sinabi na 2-3 or 1-2-2, okay. Ito yung sabi ni coach, di ito na lang gagawin, tayo na lang. Same din sa offense, yun na nga, yung team chemistry is importante. Na yung mga players is magkaamuyan sila. So, end of the first quarter. Running score 21-10 in favor of Bato. Laki-laki na yan. Parang humahaba na ng partner yung yung lead ng lead ng Bato. Unti-unti Oo. nang umaalagwa. Oo. So, titingnan natin kung ano yung adjustment na pwedeng gawin ng coach ng Balatan. Undersized kasi partner ang ang tao ng Balatan versus sa tao ng ng Bato. Oo, pero baka pwede nilang subukan na baka kaya naman nilang i-fast pace yung ball game na takbuhan para at least din mag-work din yung magtrabaho din yung depensa ng Bato. Kaya pag na-dominate naman partner ng ng Bato ang board nila 60 to 80% magigain nila ang rebound nila. Oo, kaya kayang-kayang tumakbo naman ang Bato sa game na to. Oo. Importante din naman ang defensive rebound. Once na nasa offense ang Bato, dapat 100% is makuha ng Balatan ang defensive rebound. Huwag nilang hayaan na makakuha ng offensive rebound ng Bato kasi once na nakakuha ang defensive rebound ng Bato, advantage sila sa labas saka sa loob. Oo. Dito din sa game highlights, may makikita kang may makikita ka ng mga magagandang plays din na ginawa yung team ng Balatan. May mga penetration na kick out din sila, tapos same din yung sa kabilang team sa Bato. Ang pagkakaiba lang is mas tumatakbo yung team ng Bato. So sila yung nakakuha ng kalamangan ng first quarter. And then with regards din sa free throws, mas madaming pagkakataon na napunta sila sa free throw line. At I think kung hindi ako nagkakamali, isa lang yung mintis nila doon sa free throws nila dito sa first Kasi quarter. partner, mas aggressive yung Bato versus sa Balatan. Oo. Yung kailangan naman sa basketball is yung mas aggressive ka sa basket, both defense and offense, dapat mas aggressive ka. Pag nangyari yan ang start from first quarter to fourth quarter, pag same ang nagiging momentum nindo sa rhythm nindo sa offense and defense, siguro makikita din natin yung flow ng game. Makikita natin siya na magiging dominant pa rin ng Bato dito sa game na to. Sana makabawi partner ang offense ng Balatan, saka Oo. kailangan din ng Balatan na maging tight ang defense sila versus sa Bato. Oo. Kailangan talaga nilang i-tighten yung depensa, bawasan yung turnovers kasi I think mas madami-dami din yung turnovers ng Balatan nung first quarter. Kaya nakakuha sila ng ganito kalaking kalamangan. Although 21-12, hindi naman pwede pa naman siyang bawiin. Depende na lang kung paano magre-react yung mga players sa depensa na ibibigay ng Bato. The partner start na second quarter. Makikita naman natin yung game adjustment ng coach ng ng Balatan. Oo. Kung makahabol sila sa second quarter,
makuha nila yung game rhythm nila sa offense nila. Okay. So, ayun, another turnover and leads to an easy layup. Uy, partner, nagpe-press nagpe-press ang bato. Oo. Ayun, 2 points. Number 23. Yun ang kailangan partner ng Balatan ngayon, yung offensive rebound nila Oo. para ma-convert nila yung basket na yun. Malaking tulong yung mga offensive rebound sa team. Lalong-lalo na pag naghahabol ka. Ayun, gandang layup. Sayang, offensive rebound, hindi lang na-convert. Binigay ulit kay number 10 at may nakitang foul. Ito, partner number 10. Parang ito sa isa sa key player ng Balatan. Kanina pa to, hindi pa to nilalabas. Yung number 10 ng Maganda nakakakuha ng offensive rebound yung Balatan, pero kailangan nilang i-convert yon into points. Kasi sayang naman kung panay offensive rebounds at hindi siya mako-convert to points. Yun lang naman kailangan partner eh. Every ball possession ng team is hindi mo kailangan pilitin ang opensa. Look for an open shot or open man. Pero sa nakikita ko, mukhang yung team ng Balatan is pinipilit nila yung kanilang opensa. Na pinipilit nila na maibaba agad yung kalamangan. Which is, yun, another offensive rebound ng number 10 to number 30. Number 23, binigay kay... Ganda. Gandang pinakitang depensa. 24 seconds violation. Hindi aware ang Balatan dun sa na yun sa set nila na yun. Pero maganda pinakitang depensa. Uy! Sumabit. Na partner parang sa second game, sa tingin mo ba dadami pa ba ang tao dito? Sana. Nakikita ko unti-unti nang dumadami yung tao dito para sa second manood ng first game at in preparation din para sa second game. Yun. Mintes ang pangalawang free throw. So sayang yung mga free throws na yon. Coach din kailangan din na partner extra work ang free throws. Oo. Kasi open shot yan from 15 foot na wala naman sa'yo magbabantay. Walang babantay. Ba't magmimintis ka pa? Pero kung hindi ka naman, kulang ka naman sa extra work. Ayun. More on Ubus na naman ang shot clock at nag-foul. More Buti on na basketball ka lang. sayang yun. Tinatawag natin partner more on basketball ka lang. Na gusto mo lang maglaro, wala kang extra work. Kailangan mo pa rin mag-extra work sa game. During practice. Oo, lalo na. Kasi yan nga yung sinasabi na you practice before practice, you practice during practice, you practice after practice. Doon ka naman talaga aasenso Oo. Ayun, sa tatlo na yun. Kasi hindi naman we would like to acknowledge the presence of Mayor Junjun Cerilla of Bato. Mayor, welcome po. Thank you for watching, Mayor. Ganda ng magaling si Mayor. Si Mayor para sa support ng mga players niya sa Bato. Mas lalong gaganahan nito ang players maglaro. Sigurado yan, pag nanalo ang Bato, eat all you can ang player ni Mayor. Yon. Baka Mayor, pwede naman po kaming isali dyan. Yan. Dito sa taas, kasama yung mga staff dito. Hindi naman kami mapili sa pagkain. Hindi naman mapili si Jollibee o McDo lang naman po. Okay. Joke lang yun, Mayor. Makakaniwala po. Mayor, good evening po. Maray na Banggi. Yun, ano yun? Turnover na naman ba? Turnover. Yan ang bigat naman partner sa game lalo na sa team. Kung mostly ng game nyo is hindi nyo more on turnover kayo, ano kayo makakahabol sa game? Oo.
Well, minsan kasi pag pinilit mo yung opensa, lalo na kapag ikaw ay naghahabol at gusto mo mabawi agad yung ganit ng malaking kalamangan. Ang ganda ng pressure. Number 10 for the layup. Sayang. Halos tatlong offensive rebound yun. Offensive rebound yun. Yun ang mabigat. Ayun. Yung tatlong offensive rebound na yung partner, pinutukan ka sa tres. Ayun. Dapat ang ginawa ng gagawin ngayon ng is yung mas harder pa sila sa loob ng ng rebound. Mas maghigos kung sa Bicol, mas maghigos pa kamo. Yun. Mas magsipag. Sipagan. Parang walang box out din yung Bato kaya nakakuha ng tatlong offensive rebound eh. Maganda na sana yung una at yung depensa, yung recovery nila sa depensa. Kaya lang nakalimutan nilang mag-box out. Kaya sabi ko naman sa mga player ko, partner, wag natin silang bigyan ng second shot. Lalong-lalo na, bakit nagkakaroon ng second shot ang isang team? Because of offensive rebound. Yon, another 3 points. Yun, back-to-back 3 points, partner. Mabigat-bigat yun. 5 points lead na lang. Ang nangyari na So, 25-20. Lamangan ba to? Dapat nga, partner, magpasiklab yung Bato. Kasi, nandyan ang suporta ng kanilang butihing mayor. Yon. Ayun. Gandang rebound, offensive rebound din yun. Tingin ko naman, partner, itong Bato. Nagpe-pacing naman sila eh. Oo. Nagpe-pacing pa naman ang Bato eh. Kinukuha nila yung tempo ng game nila. At sa tingin ko, pagpasok ng third and fourth quarter, finally makukuha din at magtotodo na din tong mga to para sa laro ngayong gabi. So, yon, number 30 nagpenetrate. Oy. Nasobrahan. Nakalimutang mag-dribble. 3 points. Sayang. Number 7. Pasok na. Linuwa pa ng ring. Partner, mukhang barado ang ring dito sa kabila. Yon. 2 points. Sayang. Mas masipag sa offensive rebound ang nangyayari ngayon na partner kang mas aggressive ngayon ng Balatan, Ang Balatan versus sa Bato. Versus sa Bato. Hindi lang nila na i-convert into points. Pero malaking bagay, partner, ng offensive rebound. Kagaya nung first 3-point shot nila, tatlong offensive rebound ang ginawa ng Balatan. Ngayon, pinutukan naman sila after nung tatlong offensive rebound. Nakuha nila yung bola ng Balatan naman. Yun, pumutok, pumasok yung 3 points nila. Kaya naibaba nila into 5 points kanina yung lamang versus sa Bato. Oo. At yung magandang, ang positive side naman ng pagiging aggressive nila ng team ng Balatan is may 5 minutes and 21 seconds pa ang second quarter, nasa penalty na ang Bato. So, bawat foul ng Bato would result to free throws. And sana, i-take advantage din siya ng team ng Balatan para mas lalo pang mababa, maitabla, or makuha nila yung kalamangan dito sa second quarter. So, yun, another turnover. Parang, gandang pass. Ganda ng recovery sa depensa. Sayang yung fast break na yon, hindi na i-convert into points. Mas early penalty ang nangyari ngayon, partner. Oo. Sa Bato. Bato kasi yun nga, nung pagpasok ng second quarter, mas aggressive yung Balatan versus sa Bato. Tama, ganda nung adjustment ng coach ng Balatan naman.
sa ginawa niya na hindi niya pinabayaan na maging slow tempo yung laro nila. Kasi yung sabi mo nga partner, yung up tempo importante yun sa game. Kung paano mo i-dictate yung laro mo sa loob. Kung paano yung game adjustment mo. Kung paano mo makuha yung rhythm mo sa game. Dito mo din kasi makikita na pag nag-up tempo ka, nag-high octane ka na laro, mapapansin mo din, makikita mo din dito yung conditioning ng mga players. Kung kaya ba na i-maintain or i-sustain yung ganong klaseng pace ng laro. May mga fast-paced team naman kasi. First quarter is yung talaga mas aggressive sila. Habang tumatagal, bumababa yung level ng intensity ng game nila. May mga game naman, may mga teams naman na talagang slow start sila. Oo. So, kumbaga, parang diesel yung kanilang makina. Kaya nagda-drive tayo kanina, papunta tayo dito, nag-uusap tayo kung ano yung mga sasakyan na mababagal. Yung mga old school, tinatawag natin old school na mga engineering na sasakyan, kagaya ng crosswind. Pag tinapakan mo, masyado mabagal yung yung rangkada niya. Samantalang yung mga bagong mga sasakyan ngayon, isang tapak mo lang, parang gasolina. Hindi siya diesel. Yun ang gusto natin mangyari ngayon sa game natin ngayon. Ang gusto natin mangyari from first, second, and third quarter, up to fourth quarter, yung lahat diesel. Para mas maganda, mas may highlights. May highlights. Para mabilis. Bilisan para kung sa masarap. So, bola ngayon ng Balatan ulit. So, running score 32-23. Remaining time 4 minutes of the second quarter. Lamang Bato ng 7 points. At nagtatry ding magtumakbo yung team ng Bato, partner. Parehas na sila. Nasa penalty. So, pag penalty, both teams in penalty, bawat foul would result to free throws. So, ito na yung sinasabi natin kanina na kailangan i-take advantage lalo na yung mga ganitong free throws. Kasi kahit pa konti-konti yung mga mintis na free throw na yan, pag naipon yan, lalo na low scoring yung ball game, nako, pag tiningnan mo sa stats at natalo ka ng 7 points lang at ang mintis mo na free throw is 10, sasabihin mo niyan, partner, ay nako, kung naipasok natin yung 10 free throws, panalo pa sana tayo ng 3. Malaking bagay yung partner, yung plus and minus na yun na tinatawag natin sa game. Kasi yung mga plus and minus na yun sa free throws attempt, turnover, field goal, attempt and miss basket, miss basket and shoot basket. Importante yung pag kinumpute mo yun sa PER ng isang player, bumababa siya dahil sa, yun nga, hindi niya na ipapasok yung easy basket. At papasok pa din dyan. Ngayon din, titingnan pa din dyan sa bawat player, nakikita na din siya ngayon, yung assist to turnover ratio ng isang player. Kasi doon din makikita, lalo na sa mga guards, doon mo makikita, doon mo masasabi, makikita kung gaano ka-effective, kung gaano ka-efficient yung guardia na ginagamit mo or yung mga players, yung 5 na nasa loob. Kasi may mga pagkakataon na mas mataas yung ratio ng turnover sa assist ng player. So yun, binigyan naman sila ng 3 points. Binawian ngayon ng Bato ng 3 points. Nag-uumpisa ng mag-init, hindi lang sa labas, but also, hindi lang sa loob, but also sa labas. Nagkarambola doon. Number 14, saka... Sino yun? Number 14 at number 2? Mag-uusap-usap ang ating mga referees kung ano ba yung tamang tawag, kung ano yung violation.
Wait lang daw. Ayun. So, pakinggan natin sa table. Sabi ni Inday, oh, may free throw daw yata. Ano yung double foul ba? Ito number 24 partner, nasa loob na naman pala. Sino yun? Arenzana. Iyon. Arenzana. So, nasa bato ang bola. Lamang pa rin ang bato ng 10 points. Kaya lang may turnover. Ayan si number 7. Binigay kay 14. Sayang. Yung 2 points na yon. 3-point play sana. Okay. So, pakinggan natin. May report si Jessa. Jessa, pasok. Well, thank you, Coach Nuki and Coach Joji. Currently, Team Bato remains on our leading spot, applying their adjustments from their past game and focusing more on their defense. Team Bato also maximizing their advantage na kung saan napansin nga ni Coach Paul lamang sila pagdating sa kanilang guards. However, Team Balatan remains positive despite of the leading score of Team Bato at napakahaba pa ng oras at napakarami pa ng posibleng mangyari. All they have to do is to keep their composure at huwag panghinaan ng loob. Yan muna ang latest. Back to you, Coach Nuki and Coach Joji. Okay, thank you, Jessa. Yun na nga, sinasabi ni Coach Paul Sepe kanina doon sa report na huwag panghinaan ng loob at importante yung composure. Yung composure ng bawat player para ma-maintain nila yung kalamangan na meron sila. Kaso partner, sabi ni Jessa, ako si Coach Snooki. Kasi magkamukha kami ni Coach Snooki. Magkamukha kayo ni Oo, Coach Jessa, Nuki. oo. Sige lang, partner. Yun. Nababasa. Ilan na lang yan? 8 points. Oo. Mukhang kailangang mag-extend ng depensa ng Balatan at nagpapapasok ang 3 points ng Bato. Iyon. Masyadong nagmamadali. Remaining time 2 minutes of the second quarter. Running score 39-28. Iyon, easy 2 points. Wala man lang nag-contest ng tirang yun, partner. Uy, ganda. Yun. Masyado maluwag partner ang depensa ng Balatan. Ano yun? Lalo na sa zone nila, kaya nakapenetrate yung number 1 dahil nakita-kita ng number 1 yung gap zone, kaya inatake niya. Hello. Hello, hello. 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 Okay. So yun, lamang ng 9 points ang Bato. 39-30. Remaining time 1 minute and 33 seconds ng first half. So sa halftime, I think may pagkakataon na mag-adjust with regard sa offense and sa defense yung Balatan. Naging maganda yung adjustment nila by being aggressive on offense pag sa panimula ng second quarter. So siguro eto din yung pwede nilang gawin with regards to yung good points na nagawa nila sa game, na they just have to be aggressive in terms of their offense and be more cohesive in terms of defense para paunti-unti mabawasan yung kalamangan ng Bato. And on the part of Bato naman, they have to try to keep up with yung running game na tinatry na gawin ng Balatan. And then kailangan nilang mas maging patient
sa opensa na kanilang tinatakbo para ma-maintain or mas madagdagan pa yung kalamangan na meron sila dito sa second. Ang ano naman ang quarter. problema naman partner ng Balatan. Kanina pa sila nagpa-pass break. Oo. Problem hindi na nako-convert ang pass break points nila. Yun. Oo. Yun. Pero kung nako-convert nila kanina pa yung pass break nila, sa tingin ko halos deadlock ang score natin ngayon. So, importante din na points din sa mga players. Oo, tumatakbo kayo sa offense, sa defense. So, yun, 3 points ng number 22. Kanina pa yung partner eh. Yung mga ano na yan, nagkakaroon ng open shot na sa problema natin, ang nagiging problema din ng bato is yung close out nila. Wala silang ginagawang close out. Oo. Kaya nangyayari is yung mga open shot pumapasok. Walang challenge eh. Oo. Importante naman sa game yung bigyan mo ng tight defense yung opponent mo para naman magkaroon sila ng magandang laban. Oo, open na open, no? Yung depensa, nanonood lang. Yun nga, dapat lalo-lalo na as a coach partner, pinoforce kong opponent into low percentage shot. Yung tinatawag nating low percentage shot na yun. Yun yung sa outside shooting. Kasi yung outside shooting, mas low percentage shot versus duman sa shaded area. Oh, di ba? Mostly naman ng mga players natin, pag alam naman natin nasa paint, pag nandyan na yan, mas high percentage na nabibigay natin kasi mas malapit tayo sa basket. Oo. Kaya sabi ko sa mga players ko, kung pwede natin i-contest every possession, every shoot nila is i-contest natin. Huwag natin pabayaan kasi bilog ang bola, hindi kudrado. Kasaka importante din na kung hindi mo kilala yung player, hindi ka sigurado kung may tira or wala siyang tira sa labas, i-contest pa rin yung mga tira. Kasi sabi nga natin as coaches, open shots are considered as made shots. Na kapag walang nag-contest, lalo na dito sa free throw line, walang rason para magmintis ka sa free throw line, lalo na. Kasi yung free throws na yan, pa isa-isa, kapag naipon yan, pwede siyang mag-dictate whether mananalo or matatalo ka sa game. Ayun, tumatakbo ulit ang Balatan at nai-convert nila yung kanilang fast break. Yun naman partner na hinahanap ko sa Balatan is yung i-convert nila yung pass break nila. Ngayon, maganda yung ginagawa ng Balatan, tinatakbuhan nila ngayon ng bato. Ang problem naman ng bato is mabagal yung recovery nila sa transition defense nila. Ayun, kanina merong unforced turnover. Walang masyadong pressure pero nag-result sa turnover. Sayang yung layup na yon. Kung na-convert sana yon, Yan naman ngayon ang mga ruling na bago ng FIBA rules ngayon. Pag sa naka-transition yung offense, wag mong hayaan mo na. Hayaan mo lang, tapikin mo, go ka sa bola, wag mong yayakapin kasi ang mangyayari sa iyo, ang tatawag sa iyo ng referee noon as unsportsmanlike. So yung unsportsmanlike foul, magre-result siya sa 2 free throws plus Ball possession. At kung naghahabol kayo, lalo na sa ganitong tight na ball game, etong klaseng mga foul ang hindi kailangan ng team ng bato. Kasi yung 2 points na lang sana, na-convert yung dalawang free throw, plus pag na-convert yung last possession ng 11 seconds ng second quarter, makakalayo na naman ngayon yung bato. At nakakapagod maghabol. Ayun na nga ba. So it's a 4-point play. So 6 points. Oo, 6 points. 6 points na ang lead. 6-point Balik lead. na naman. Balik na naman Malaki sa 6 kasing point. partner yung naging advantage ng transition na ginawa ng bato para lumayo sila. Ang nangyari naman, bad foul naman ang ginawa ng Balatan. Yun. So Kaya malaki-laki din yung 2 points, yung free throw sa 2 points.
plus yung ball possession nyo na na-convert nyo pa into Oh. 2 points. So, instead na naitablasanan nila yung laban, mag-uumpisa ang third quarter na lamang yung bato ng 6 points. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners.
Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Okay, welcome to the second half of this first game versus Bato and Balatan. Okay, partner. Both teams dapat ito maging keys of the game nila. Oo. Reduce the opponent to shots, force your opponent into low percentage shots, eliminate second shot, no easy baskets. Yan lang ang importante sa game eh. Yun lalo na sa defensive side. Kasi ang offensive side, pag nakita mo yung magandang defense nyo, magiging conversion yan sa good offense. Pag maganda yung flow ng defense nyo. Oo, Kaya kasi importante sa keys of the game, yung depensa nyo, galingan nyo. ayun. Oo, maging, yung bigyan natin ng tight defense. Oo. Ayun. Kumbaga, kung sa team, mag-uumpisa yung pagkuha nyo ng momentum sa depensa. Oo, partner. Partner, nanonood pala dito yung dalawa kong pamangkin from Baliwag, Bulacan. Oy. Saka yung kapatid ko, si Mark. Saka yung asawa niya, si Rain. Lalong-lalo na yung magaling kong pamangkin, mag-basketball. Ayun. Soon to be superstar ng Bulacan, si Joseph. Si Joseph Santilices. At yung Hello. kapatid niyang guwapito, si Miguel Santilices. Hello po sa Bulacan. From So, Baliwag, Bulacan. ayun. Alam mo ba, partner, masarap doon ang isa sa specialty ng Baliwag, Bulacan Oo. is yung Sir Kelly. Ano yon? Yung Sir Kelly, yung Ano may yun? halo ng dugo na laman loob ng baka. Masarap yun. Ayun. Nung pumunta tayo, hindi ko... Malayo-layo natikman kasi. yan eh. Bago tayo doon, from San Miguel to Baliwag, Oo. it takes 30 to 45 minutes muna Ayun. tayo doon. Malayo-layo Pero pagpunta mo doon ng Baliwag, papatikimin kita ng Sir Kelly. Ayun. Oo. Ayun, may 3 points na binato ang Balatan. Sino yun? So, yung lamang nila is 5 points na lang. So, sa ngayon, nasa Balatan ng momentum. Na unti-unti, ayun, open. Sayang yun. Magandang gabi sa mga taga-Iriga. Oo. Ayun, good Sabi evening. nga nila, anong battle cry nila? Arriba, Iriga. Arriba, Iriga. Oo. Good evening, everyone. Oo. Yon, gandang pasa. Hindi lang na-convert into 2 points. Sayang yon. Alam mo ba, partner, Uy. isang player, once para ka gumaling, maliit ka pa lang. Minsan nasa loob pa lang, tinuturuan mo. Lalo na kung ikaw isang basketballista. Ang ama isang basketballista, ang gusto mo pag nagkaanak ka, lalaki. Oo. Oo, kasi alam mo na, tuturuan mo ng totoong basketball. Sabi nga, ang basketball is games for the big boys. Tama. Oh. Etong pamangkin ko, pinupokosan nung kapatid ko ni Mark para maging isang magaling na basketball. Soon to be star player ng Baliwag, Bulacan, si Joseph. Oh. Yon. Magaling na mag-dribble eh. Galing Ayun. ng shoot. Oh. Kasi May soft touch yung bata. Tingin ko talaga soon to be a superstar. sa ng pag nasa, Baliwag. makikita mo din naman sa bata eh, pag nasa dugo na sa umpisa pa lang may potential na maging magaling na basketball player.
Dito naman sa mga players ng Balatan Oo. and Bato. Mm. Marami dito may scout na players eh. Oo, gandang agaw yun. Malay mo, meron dito pumunta sa PBA, o D-League, o Oo, UAAP, NCAA, UAAP, or NCAA. maging varsity sa mga colleges and universities sa Bicol Region. Oo. Lalo pa na ngayon, nag-uumpisa by August. Yata, mag-uumpisa na naman ang bukal. So, yung mga teams, hindi lang sa Naga, but sa Bicol na kasali sa bukal is nagsa-scout na ngayon ng mga players. So, kung meron ditong mga players na kayang pwedeng gawing para makatapos ng pag-aaral habang nagbabasketball, sayang naman yung pagkakataon na ganon. Okay. So, pakinggan ulit natin si Jessa. May report kasama ang assistant coach ng Bato. Jessa, pasok. Well, thank you, Coach Juji and Coach Cyrus na kamukha ni Coach Nuki. So now, kasama ko nga ngayon ang nag-iisang coach ng Team Bato na si Coach B to give us a quick conversation about sa team niya. So first of all, Coach, good evening. And kamusta po yung long week preparations ng Team Bato to bounce back from your loss against Iriga last game? Okay naman, tinatry pa rin namin mag-adjust kasi may bago na naman kaming kasamang player. Pero ginagawa naman namin ng lahat para umayos ang laro ng Team Bato. Yes, so currently nga, Coach, your team is on our leading spot now. So can you share with us po some of your adjustment for the remaining half? Or nag-stick po ba kayo sa inyong starting game plan para ma-secure yung pagkapanalo nyo this time? Marami talaga kami in-adjust. Mas lalo na yung transition defense. And kailangan talaga nila ayusin yung defense namin kasi nung nakalaban namin ng Iriga, yung defense talagang tumalo sa amin. Hindi naman yung offense. So well, Coach, napakahaba pa ng oras. At all they need to do now is to maintain their performance up until the end of the remaining half. So that's the latest for now. Back to you, Coach Juji and Coach Cyrus. Okay. Thank you, Jessa. Yun na nga, partner. Kamukhang-kamukha mo daw si Coach Nuki. Natuwa nga ako kay Jesse. Kasi parang daw kaming kambal ni Coach Nuki. So anyway, so yun, sabi nga nung assistant coach ng Bato, yung focus nila sa adjustment dito sa second half is yung kanilang transition defense. I'm sorry. Kasi yun na nga na kung hindi talaga magpapakita ng magandang depensa yung team, mahihirapan kayong manalo. Na yun nga yung sinasabi nila na I think yung last nila na talo is hindi sila nagpakita ng magandang depensa. Na sabi nga, offense wins games, defense wins championships. So kung gusto mong umasenso, gusto mong mag-advance, hindi lang kailangan puro ka opensa, kailangan may depensa din, partner. Oo nga, sabi ko 'di ba kanina, partners, ang keys of the game dito ngayon sa laro na to is yung good defense. Oo. Sabi ko nga, reduce the opponent to shots, force your opponent into low percentage shot. Paano mo gagawin yun? Because of defense, because of game adjustment sa defense. Kasi ang offense kasi madali lang yan eh. Oo. Pag maganda ang depensa mo, ang flow ng defense mo, ang conversion yan is, ang rhythm yan eh. Nagje-gel yan eh. May team chemistry yung defense and offense mo. Nagja-jive yan. Oo. So hindi pwede na puro lang tayo. Kaya sa practice hindi pwede na yung buong practice mo puro lang tayo opensa. Wala muna tayong depensa. Bukas na lang yung depensa. Oo, kaya nga hinihima yun ng mga coaches, lalo na yung every practice may set tayo ngayon. Kanyari ngayon araw, nagsiset tayo ng defense natin. May mga drills pinapagawa ang mga coaches, ang mga assistant coaches. Pagka the other day naman, offense naman tayo. Yun naman ang gagawin. Issue tinatawag natin is mastery. Mastery ng every aspect ng basketball.
Tsaka ngayon din, hindi na pwede na ikaw na yung coach, ikaw na yung assistant coach, ikaw pa yung medic at lahat-lahat. Hindi yun. Because of yung sa scientific na basketball, ayun, pumukol ng 3 points, baba na lang sa 3 ang lamang ng bato. Sabi ko nga na meron na din tayong tinatawag na offensive at meron ding defensive coach na kung saan sa mga teams, yung mga head coaches naman kasi hindi naman natin masasabi na ikaw yung head coach, alam mo yung lahat. So with regards din sa adjustment, sabi nga kung ikaw yung head coach, if you want to improve the team, you surround yourself with good people. And yung mga good people na yan yung mga tao na ang specialty or yung mga assistant coaches na ang specialty nila is yung opensa, ang specialty nila is yung depensa. So during games, during practices, yung mga adjustments, it's not just the effort ng isang tao, but sa coaches is also a team effort. So since nga yung basketball is a team sport, so hindi pwede kumbaga yung mga hindi lang yung mga players yung dapat na may chemistry, pati din yung mga coaches. Oo. Sabi tama lahat na sinabi mo, partner, kasi ang role ng pinaka-importante ang role ng assistant coach. Oo. Lalo na during game, during practice. Oo. Kasi during game is yung nag-feed ang mga assistant coaches ng game adjustment. Okay, so may report ulit si Jessa sa assistant coach ng Balatan. Jessa, pasok. Well, thank you, Coach Juji and Coach Cyrus. Ngayon naman with me as one of the coaching staff of Team Balatan, Coach Jun Zaldo. Hi, Coach. Good evening po. Unti-unting nakakahabol ang Team Balatan from the second quarter up until now na nasa third quarter kayo. Ano po yung mga naging adjustments nyo at mukhang nagiging effective nga po ito? Kami from the very start, laro lang talaga, and proud kami sa team namin na lahat yan ng grown talents. So kumbaga, ibibigay lang lagi ang puso ng mga yan, laban lang. Kakasabi nyo nga lang, Coach, na kakasimula lang ng team na to at kakabuo lang. Pero believe na believe po ako kasi nakikipagsabayan po yung Team Balatan sa mga ibang veterans ballers ng Camarines Sur. Ano po yung parang nag-motivate sa team nyo to compete for Ako Bicol Cup Sur? From the very start, underdog talaga yung team namin kasi wala talaga kami, i-re-echo ko lang yung sabi ni Coach Elmo na talagang wala kaming import or wala kaming import sa team. Lahat yan homegrown talent and nabuo lang since ma-invite kami ng Ako Bicol. Yes, at napakahaba pa ng journey nyo dito sa Ako Bicol Cup at Camarines Sur. And for sure, this will going all paid off pagdating ng panahon. So that's the latest for now. Back to you, Coach Cyrus and Coach Joji. Thank you, Jessa. Yun nga, partner, sabi nga nung assistant coach ng Balatan na yun, they consider themselves as underdog considering na lahat ng mga players nila ay homegrown. So, eto din yung magandang pagkakataon na binibigay ng Ako Bicol Cup Camsur leg na kung saan yung mga teams na may homegrown na talents, lalo na, is mabibigyan ng pagkakataon na makapaglaro at ma-expose sa ganitong klaseng liga. Kasi hindi naman pwede na puro lang tayo practice at hindi natin maa-apply yung mga tinuturo sa practices. So kailangan din yung experience sa laro, lalo na yung iba't ibang teams na makakalaro ng mga players para mas lalo silang mag-improve, partner. Importante naman yun talaga, yung practice na yun eh. During game, you practice before practice during practice, you practice after practice. And tatlo yun. Oo. And ang pang-apat na dyan is yung application mo nung ginawa sa practices during games. Tama. Yung tinatawag natin yung reads mo sa game. Yon. Kumbaga, kung ikaw ay isang estudyante, yung game is yung exam. So, paano mo i-apply ngayon sa exam yung mga itinuro ng coaches? Kagaya ngayon, pumukol ulit ng 3 points yung 22 ng Balatan. So, kung nag-practice ka? Nag-practice. Maganda yung practice niya na sa shooting. Na pumapasok,
Oy. May flopping doon na nakita. 55-59, lamang ng 4 ang bato. Running score 59-57. Remaining time 1 minute of the third quarter. So partner, inunti-unti ng balatan yung kalamangan kanina. Maganda yung ginagawa ng balatan ngayon sa opensa nila kasi nakikita nila yung mga open man, open shot, lalo na yung pass break. Oy! Yan ang hirap nun. Nako! Sayang Kasi yun! Maganda kasi yung yung flow ng offense ngayon ng balatan. Kaya nakahabol na sila by 59-57. 2 points na lang ang lead ng bato. Sayang yung turnover na yun. Masyadong pero siguro nanggigil. kung napasok ko na hindi nag-turnover partner, deadlock ang score natin ngayon. Na-excite yung player eh. Nasobran. Nauna yung opensa. Nauna yung opensa. Bago niya pa makuha yung bola, ititira ko na to. Yun sinasabi, excitement. Na-excite masyado. So 59-57. Uy! May nakitang foul. Offensive ba? Bumaba yung siko. Parang offensive nga. Offensive nga, partner. Offensive foul. 33 seconds. Itong number 10 partner, nasa loob na naman. Oo. Parang mukhang ito yung bumubuhay sa kanila. Oo. Uy. Turnover. Halos dito partner sa sa balatan. Wala tayong kilalang players. Wala Kasi masyado. sabi nga nila ng assistant coach sila, homegrown ang kinuha nila. Para makita yung talent, ma-showcase ng isang bata, na isang player, ang talent nila para makita sa labas ng balatan. Kaya yun na naging core lang ng team balatan. Well, ang advantage naman kasi ng having players na puro homegrown is sa ngayon sabihin na nating hindi ka mataas ang posibilidad na hindi ka manalo. Pero in the long run, maganda yung magiging epekto niyan sa players kasi since panay homegrown, habang sumasali kayo sa mga liga, unti-unti na de-develop yung skill, unti-unting gumagaling yung player. Sabi nga natin, it's a process na hindi mo kailangang madaliin. Kung gusto mo mag-improve as a basketball player or kahit na saan man sa buhay, walang shortcuts. Hindi ka pwedeng mag-escalator, hindi ka pwedeng mag-elevator. So, kailangan gamitin mo yung hagdan, paisa-isa, paunti-unti. Sabi nga niyan, one step at a time. At makakarating ka doon. Yan yung tinatawag natin, partner, life lesson. Yon, life lessons ng basketball. So, yon. Ito naman, partner, 5 points yung lamang. Makikita natin dito, yung game na ginagawa ng balatan. Mas aggressive sila, kaya mas malapit sila. Pero talent-wise, nakikita naman natin, mas maraming familiar faces na naglalaro sa collegiate level ang bato. Ang problem lang naman kasi ng bato is yung team chemistry na, yung team work nila, hindi nila nababalyo. Ayun. Oo. Kasi ang kagandahan naman ng balatan, may team chemistry nila sila, nagkakaamuyan sila. Oo. Kaya yung mga passes nila, miski blind pass, alam mo kung nasan yung tao mo. Oo. Tsaka ngayon, sa start ng fourth quarter, dito din makikita natin kung gaano ba or anong klase yung composure meron yung bato. Kasi paunti-unti, andyan kumakatok sa kalamangan yung balatan. So, pag nabigyan to ng pagkakataon na yung team ng balatan na makalamang dito, baka ito yung tuluyang umalagwa. Kasi magkakaroon sila ngayon ng kumpiyansa, hindi lang sa opensa but also sa depensa. Yun yung tama yung sinasabi mo, partner. Kasi pag endgame,
Diyan mo nakikita yung mental stability saka emotional stability ng isang player. Kasi once na regain nila yung momentum nila, yung toughness nila, yung composure nila sa game, talagang sigurado itong Balatan pwedeng manalo, pwede din matalo. Oo. Pero sa tingin ko naman yung Balatan naman kasi, ang kagandahan ng Balatan, kasi more on homegrown talent sila. Ang team chemistry nila nando, magkakakilala sila. Versus dito naman sa sa Team Bato, ang main problem ng Team Bato is yung team chemistry nila. Oo. Kasi yun na nga na importante sa loob ng court na nagkakaamuyan. Kaya lang yun, nagresulta sa turnover at na-convert yung turnover into points. Dito din papasok yung importance ng mga free throws, yung mga missed layups, yung mga missed na open shots na pag tiningnan mo siya sa statistics, akala mo konti lang per quarter, pero kapag naipon, malaki yung impact niya sa laro. So, kahit papano, unti-unti na Balatan is trying to stay there, trying to knock on the door. 4-point lead, 8 minutes and 10 seconds, masyado pang mahaba. So, dito sa fourth quarter, it's still anybody's ball game at maganda yung pasa at yung tirang yun. Yun naman ang kagandahan, partner, ng Balatan. Yung mga players nila is nagmo-move without the ball. Yes. Kaya ang kagandahan, sabi ko nga ng Balatan kanina, yung team chemistry nila. Kasi yung team chemistry ng Balatan, yung nagpapanalo sila sa game na to, yun ang magiging disadvantage naman ng team ng Bato kasi lack of team chemistry sila, saka lack of practice sa tingin ko sa nangyayari sa flow ng game. Kaya ang Balatan ngayon nakakadikit sa Bato. Oo, kasi dito din kung yung team ng Balatan is they are moving without the ball, eto namang team ng Bato sa opensa masyadong stagnant. More of parang umaasa sila, more of one-on-one plays, walang masyadong pasahan na nangyayari. So nakakadikit at nakalamang na yung Balatan. Lumamang na ngayon ng 1 point ang Balatan. Bato, ano yung Balatan yan, partner, ng lamang? Oo. Balatan na pala lamang by 1 point. 66 to 67. Aggressive kasi ang Balatan. Oo, aggressive. Both on offense and defense. And yung sa Balatan, yung aggressiveness nila sa depensa is yung aggressiveness na meron pa ring disiplina. May disiplina in a sense na hindi sila masyadong nagtatatapik. So, yung aggressiveness, hindi siya nagre-result sa foul na just enough para ma-discarril yung opensa ng Bato. Sa tingin ko naman, partner, maganda naman yung wino-work ng game adjustment ng coach ng Balatan kaya nakalamang sila ngayon. May ano yata. Changes. May changes. May changes. Technical problem. So yung Bato pa rin ang lamang ng tatlo. Sorry. 64 to 67. Kaya tatlo. kaya naman, partner, nakadikit yung yung Balatan kasi pay attention sa details naman yung mga players ng Balatan. Kaya ganito yung nangyari. Ang lamang la is 3 points lang. At yung 3 points na yan is a 1-possession ball game. And running, ayun. Again, pakinggan natin ang magandang courtside reporter na si Jessa. Jessa, pasok. Well, thank you, Coach Cyrus and Coach Juji. Underdog, yet motivated. Yan nga ang naging statement earlier ni Coach June from Team Balatan about their team. This team is truly on their humble beginning, but as our game is come to an end, they need to doubling their efforts para tuluyang makahabol. However, Team Bato didn't let that happen as they continuing strengthen their defense para manatili sa ating leading spot for this game. That's the latest for now. Back to you, Coach Cyrus and Coach Gigi. Thank you, Jessa. So yun, sabi nga, underdogs. And as underdogs, kailangan nilang magtrabaho. At
paunti-unti tinatrabaho nila yung opensa at yung depensa, kaya paunti-unti nilang na pababa yung lamang. And then yung sa bato naman, kailangan din nilang trabahuhin, lalo na yung kanilang stagnant na offense, na kailangan nilang gumalaw without the ball para mas mabigyan ng pagkakataon yung mga players, lalo na maibigay yung bola sa players na may high percentage na tira. Malaking challenge naman, partner, sa team Balatan nyo, kasi unang-una is homegrown talent sila. Challenge sa players, challenge din sa mga coaches, kang head coach, saka coaching staff, kung paano nila magkakaroon ng magandang defense and offense ang flow kang game ng Balatan sa game adjustment ng team Balatan. Oo, at makikita mo din dito na sa depensa, maganda yung pinapakita nilang depensa, hindi lang sa labas but also kinokongest nila yung ilalim. So, nag-result siya ng turnover. And sana yung turnover na yon ng bato is may convert ng Balatan sa 2 points para mas lalo pang maibaba or maitabla yung score. Mukhang nagigigil sila, partner, sa opensa. Uy, gandang pasa. Remaining time, 5 minutes and 30 seconds of the fourth and final quarter. Partner, nanonood pala dito from San Miguel, Bulacan, si Harvick Joseph, yung pinsan ko. Yon, Saka Harvick, yung dalawang hi. pamangking ko, si Prince Tyler, si Bilya. Balikan na ng Naga, Harvick. Hindi na kami galit. Isipin mo, partner, San Miguel from Bulacan, manonood sa Ako Bicol Cup. Yon. Ganun ka broad, saka wide ang ng Ako Bicol. Oo, iyan yung advantage ng technology ngayon, na ganon ka wide, ganon ka kadami yung reach na ng nanonood ng Ako Bicol Cup Kamsur League. Oh, marami pala dito, partner, magaganda sa Iriga, Arriba. Maraming magagandang dilag. Arriba, Iriga. Arriba, Iriga. Lalo na yung Pinocos kanina. Oo. Yon. Yon. Kaya ginaganahan yung mga players maglaro pag ganito kagaganda ang nag-cheer. Feeling ng mga players, hindi sila napapagod. Takbo lang ng takbo. Nung naglalaro ka ba, partner, nun, marami ba sa'yo nag-cheer na mga babae? Marami naman. Marami namang nag-cheer. Hindi naman sila nag-aaway-away? Hindi naman. Nakokontrol pa naman ang crowd. Manageable. Manageable. Yon, gandang layup. Unti-unti, partner, nagmo-momentum ang lalo na sa transition. Hindi na i-stop ng Balatan ngayon. Kaya kailangan ng head coach ng Balatan is mag-adjust sila sa transition defense kasi masyado mabagal. Saka hindi masyado bumababa ang mga players ng Balatan sa depensa. Mukhang kailangan nilang pigilin ang transition offense ng Bato. Kasi doon sila nabubutasan sa yung depensa na hindi bumababa yung mga players na nagli-lead to open shots, easy baskets, easy layups. Kaya yun, paunti-unti lumayo na naman yung score. At may offensive rebound. Hindi ko lang alam kung counted yon. Ay, sa baba pa daw. Yan ang mabigat nun, partner. Kasi nandito ni Arenzana. Isa dito sa key player ng Naga College Foundation. Ang backboard kontrolado ng Arenzana. Kaya nakakuha siya ng offensive rebound. Kasi lamang na height is might. Ika nga. Hindi mo matuturoan ng height Oo. At kapag matangkad, iba na pag matangkad. Lamang. At tingin mo, partner, ano insight mo dito sa last 3 minutes and 55 seconds sa mangyayari sa opensa ng Balatan saka sa depensa? Ano magiging adjustment kaya ni coach dito?
Okay. I think dito sa tinawag na timeout ng Balatan, unang adjustment na siguro po ang gagawin nila is ayusin yung kanilang transition defense. Kasi yung last 3 minutes or yung nakaraang 3 minutes ng fourth quarter is tinakbuhan sila ng tinakbuhan. And then, yung offensive rebound din, na kahit pa sinasabi natin na may advantage sa height, lalo na yung bato in terms sa center, kailangan lang nilang mag-max out. Kasi, sabi nga natin, tinuturo natin yan lagi sa practice. Tao muna, bago bola. Ayon. Yun ang mabigat partner kasi nagiging na ng bato ang momentum nila sa opensa nila. Oo, and off a timeout yun ng adjustment sa depensa. Uncontested shots ang binibigay ng Balatan sa bato. At namaga ulit yung lamang sa 10. 76-66. And paunti-unti nang hindi sa side ng Balatan ang oras. Kasi meron na lang natitirang 3 minutes and 8 seconds ng fourth and final quarter. Uy, gandang pasa yun. Easy 2 points. Ano na din partner, patig na rin sa defense ang Balatan. Oo. Patig na rin ang offense sila kasi kaninang third quarter, malaki yung hinabol nila. Inunti-unti nila dahil sa transition offense na nangyari ng Balatan, kaya sila nakahabol. Oo. Ang naging main problem naman nila ngayon, yung consistency nila during fourth quarter, lalong-lalo na yung last 4 minutes is crucial na tinatakbo ngayon ng bato. Team Bato. Team Bato. Oo, kasi kumbaga nakakapagod naman din talagang humabol, lalo pa na double digit yung kalamangan na sinubukan nilang habulin at sinubukan nilang makatabla. Pero still, meron pa rin namang 2 minutes and 44 seconds na natitira. So malay natin, biglang mag-run yung Balatan. So baka maibaba or baka maipanalo pa nila yung laro. Dapat sa oras na to, may 2 minutes and 43 seconds, dapat may sense of urgency na ang team yung Balatan. team na Balatan. Kasi 11 points na rin ang lead. Oo. Ayun, hello daw. Hello sa mga nakikita sa live stream. Hi kayo dyan. Magandang gabi sa inyo. Kumakapal na partner ng tao dito sa Iriga. Oo, dito sa Sports Complex ng Iriga. Sports Complex ng Iriga. Paunti-unti, dumadami na din yung tao para sa second game natin. Ayun. May foul doon. 3-point play. Parang relax na nasa bench si Alanis. Oo. Kakangiti na. Nakakangiti. Para kasing naaamoy na nila ang panalo nila. Oo, naaamoy na nila na, uy, in the bag na ang panalo. Uy, sayang yon. Pinasa kay Casper. Friendly ghost. Akala niya may kakampi na wala. Ayun, paunti-unti ginagamit na din kahit paano ng Bato ang oras. Uy. Running score 80-67. Gandang ikot. Last 4 turnover. Yung last 4 minutes partner, lumabas na din yung fatigue factor ng Team Balatan. Oo. Hindi na rin nila na-sustain yung momentum nila sa offense nila. Yung run na ginawa nila. Kasi mula umpisa, naghahabol din talaga sila eh. So yun, 1 minute and 51 seconds ng fourth quarter. Pwede na nating sabihin na pwede na ba partner na panalo na? In the bag na ang panalo ng Bato? Kasi 82-67. Malaki-laki na rin yun. Oo.
Secured na din ang pagkapanalo ng Team Bato Secured dito. na. Mathematically, possible pa, pero hindi na kaya sa oras. Yun, kahit pa paano, ginagamit din nila yung advantage nila na patayin yung oras, gamitin yung oras. Habang yung team ng Balatan, nagtatry pa din na ibaba yung lamang. Na although sabihin na natin na at this point in the ball game, it's already a one ball game for Bato. But still, pwede kasing gamitin yung momentum na makukuha ng Balatan sa next game nila. Na kumbaga, usually sa mga coaches, sinasabi din na, oo, matatalo kami, matatalo tayo, pero matatalo tayo ng lumalaban pa rin. Kasi sa tingin ko naman, ang motivation ni coach ng Balatan dito is bounce back tayo. Motivation sa atin yung pagkatalo natin dito. Oo. Kailangan pa rin natin mag-practice saka extra work. Kasi hindi naman yung sinasabi sa Bicol na subasubang liga ang Ako Bicol. Kasi mostly ng mga players dito saka mga teams is yung mga top caliber player ang mga kalaban nila. Kaya kailangan nilang mag-double times, lalong-lalo na sa practice kasi unang-una ang pinadala ng Team Balatan dito is more on homegrown talent nila. Nag-rely sila sa homegrown talent. Ang kagandahan naman ng Team Balatan is nag-short na ang maganda naman sa kanila is yung team chemistry nila. Yun lang nga, sa last 4 minutes, nag-collapse sila. Yun nga, sabi ko nga, fatigue factor na rin ang nangyari doon. Lumabas pa rin yung pagiging veterano ng Bato. Ng Team Bato. Hoy, may timeout pang tinawag yung Balatan. So, yung running score is 82-70 in favor of Bato. Remaining time is 54.6 seconds of the fourth and final quarter. So dito makikita mo din sa bench ng Balatan na nagbibigay instruction yung coach na ayun, na kahit pa konti na lang yung oras, dumipensa pa rin kayo ng maayos. At ayusin pa din natin yung opensa. Huwag kayong magpapabaya. Laban lang. Ibig sabihin, partner, compose pa rin sila. Oo, compose pa rin sila. Kasi magagamit nila yung momentum na to sa next game nga. Sabi mo nga kanina. Importante naman yun eh. Huwag kang susuko. Oo. Next game natin, partner. Team Nabwa versus Bula ba yan? Bula? Team Bula. Ayun, Baaw. Team Baaw pala versus Team Nabwa. Yun, last 35 seconds at tumatakbo at lumalaban pa rin ang Balatan. Up to the last seconds, partner. Oo, yun yung sinasabi na lalaban at lalaban tayo hanggang hindi tumutunog yung buzzer. Sa tingin ko naman, partner, sa next game ng Team Balatan is babawi ito. Oo. Kasi sabi ko nga kanina, life lesson, lahat lang lesson learned. Ang lahat na anong problema ninyo, anong nangyari sa inyo, bakit natalo kayo, makikita nyo yung game adjustment. Makikita nyo yung mga little things, simple things na kung anong i-adjust mo sa next game. Oo. Okay. End of the ball game, partner. End of the ball game. Bato 84, Balatan 70. Ayun. 14-point lead. Yun, sige. Habang iniintay natin ang ating best player of the game, pa-shoutout natin yung isa sa
si CJ Verselus, ang Uy, aking CJ. pamangkin. Oo. CJ, nanonood, Oo. nandun sa Naga. Naglaro pa lang kami noong isang araw niya na Ayun. CJ. Hindi kami natalo. Ayun. Eh, siya lang tira ng tira, CJ lang. Takbo lang daw yan ng takbo eh. Oo, takbo lang ng takbo. Siya lang tira ng tira. Takbo ng takbo. Yun ang magaling doon. Ayun. Tumatakbo na, siya pa ang tumitira. Ayun. Pambira yun. Tira niya, rebound niya Tira pa. niya, rebound niya. Para yung volleyball mo, spike mo, block mo pa. Yon, Oo. ikaw pa nag-serve. Ikaw pa nag-serve. Ikaw pa ang pumalakpak. Ikaw pa ang audience. Yun ang mga pambihira. Highlight yun. Yon. Sa tingin mo, partner, masarap ang papakain ni Mayor dito Oo, sa Bato. masarap. Mag-i-eat Oo. all you can to. Maganda ang tulog dito ni Coach Paul Sepe. Yan. Saka ni Mayor. Yon. Mayor, congratulations po. Congratulations, For Mayor, for winning this ball game. Mukhang ikaw ang lucky charm ng team ng Bato. Laking bagay, partner, lalo-lalo na ang leader mo sa isang municipality, ang mayor mo nanonood. Kasi motivation din yun sa player. Kasi pag supportive ang isang mga officials sa mga municipalities, malaking bagay yun na sa motivational sa player. Oo, kasi confidence booster din yan sa player na, uy, ayusin natin, gagalingan natin yung laro kasi nanonood, madaming mga fans na nanonood din si Mayor or nanonood yung mga heads, yung mga officers ng munisipyo. So, importante din yun at gaganahan yung player. Kasi nga, yung moral support nandoon. Oo. Shoutout pala, partner, kay Paring Alan, ang municipal agriculturist ng San Fernando. At shoutout sa aking butihing mayor ng San Fernando, Mayor Fermin Mabul. Ayun. Hello po, Mayor Fermin. Magandang gabi. At sa aming mga fans dyan na nanonood, na hindi namin ma-shoutout lahat sa sobrang dami, tatandaan nyo lang lagi, mahal namin kayo. Si Mamay Lani. Oy, si Manay Lani, ang Ronda Rousey ng Naga City. Nanonood ba? Oo, baka si Manager Bob De Vera. Yon, baka ang head ng nanonood. Bicol Region, area head. Yon. Si Manager Bob De Vera. Hello po, Sir Bob. Magandang gabi. So, yon, inaantay pa din natin. Mukhang nahihirapan sila kung sino yung best player ng Bato. Baka yung buong team. Oo. Partner, ikaw ba nagturo kay CJ? Naturuan din ng konti. Ayan na, may report na si Magandang Jessa kasama ang Kasurug Player of the Game. Jessa, pasok. Well, thank you, Coach Juji and Coach Cyrus. Now with me is the Kasurug Player of the Game from Team Batu, jersey number 18, Melvin Ibo with 18 points, 4 rebounds, 2 assists, 2 steal, and 1 block. Congratulations po for being our Kasurug Player of the Game. Since this is your first win, paano po nakatulong sa inyo yung pagkatalo nyo last game para makabawi po ngayon? Kasi po, nung unang laro, hindi po ako nakalaro nun. And yung inisip ko na lang po, bumawi po kami ngayon ng manalo po kami. Kasi kailangan po talaga namin manalo eh. Bukod sa kulang na nga po yung practice namin, dapat ipanalo po namin yung larong yun. Ayan, at mukhang successful nga ang goal nyo this time. So may gusto ka po bang pasalamatan or i-shoutout sa ating online viewers na patuloy na nagpapakita ng suporta sa team nyo? Shoutout nga po pala sa Landagan Clinic, tsaka po kay Mayor, shoutout po. At sa Team Genesis po, shoutout po sa kanila. Sa Shota ko pong nanonood ng live, shoutout po. At saka po kay RB Francia, shoutout po. Ayan, congratulations once again to our Kasurug Player of the Game from Team Batu, Melvin Ibo. So, mga Kasurug, don't forget to hit that like and share button for more basketball actions. Meron pa po tayong second game for tonight, which is Team Nava versus Team Baaw. So this is Jasmine Navales, your courtside reporter.